Kumusta po, Bishop is brought to you by the Archdiocese of Caceres, Caceres Commission on Communications, Caceres Renewal Communities, PBN TV5 DZOK 97.5, GNN Naga Channel 48, 98.3 FM The Mother's Touch, 24K Jewelry and Pawn Shop, FINMA Foundation, University of Northeastern Philippines. Eto na naman, linggo na naman ng umaga. Meron na naman bagong mapapanood na programa. Siguradong bago to dito sa Kabikolan. Pagkat dito si Arsobispo mismo ang satin makikipagkwentuhan. Kumusta po, Bishop? Isang oras ng kwentuhan. Kumusta po, Bishop? May aral at meron ding tawanan. Halika't makipagkwentuhan ka na. Kumusta po, Bishop? Kumusta? Diyos marhay na aldaw sa indogabos mga tugang asin, kumusta po kamo? Welcome liwat sa programang Kumusta po, Bishop. Sa episode na ini, sa tuya pong pag-uurulayan ang katungdan kan lambang saro sa satuya bilang laiko, ang pagkristor, kan integridad na dapat niya tong pangatamanan. Ako po si Tess Banyares Delfin, asin marhay na aldaw liwat. Giraray, Diyos maray na agasin dugabos mga tugang. We're back here, nandito naman kami sa itong programa, Kamusta po, Bishop? Programa ng kamustahan, programa ng balitaan, at higit sa lahat, programa na meron kitang kagurang na nakasama natin sa itong buhay. At sa agang ini, natutuwa tayo na umakita na meron tayong mga bisita, Tess. Yes. Si Father Wilmer Tria, ang head ng ating Commission on Social Teachings at namamahala rin ng ating Congress for the Laity, at ang ating bisitang napakagaling, napakatalino, napakaganda at napakabait, si Miss Melin Lo. No? So, welcome Father Tria, welcome Melin. Welcome Tess, welcome mga tugang sa atong programang Kamusta po, Bishop? Thank you po, Bishop, sa pagpabisto mo sa satuyang duwang bisita. Milian, welcome sa programa. Father Wilmer Tria, welcome po sa satuyang programang Kumusta po, Bishop. Papasalamat ako ta nakabalik kiraray. Siguro pang tulo ko na ni o Yes, pang-apat Father sa Will. Opo. programa Kumusta ka po, Bishop. Asin Diyos marhay na Domingo sa St. Cruz. Thank you sa pag-imbitar, sa opportunity na maging guest digi sa Kumusta ka, Bishop. Mga tugang mo niyan pong pagkaaga sa tuya pong kukumustahon. An sa tuyang ginagalangan na Arsobispo, si Bishop Rolly, kan sa iyang mga kalalakawan, kang mga nakaaging simana, the past few days, na siya po bising-bising maray kan sa iyang mga aktibidades bilang sa tong obispo, asin bilang ama kan Archdiocese kan Caceres, Bishop. Ano po yung mga ginawa natin for the past weeks? Alam ko, busy po kayo. Alam mo, Tess, mga Yes, tugang, 32 ang sa itong mga bagong parish priest installation. na aking ini-install. So far, Nakakailan ka pala? naka-9 pa lang ako, naka-9. Di pa, nangangabangaan po si Bishop, kadapol pa po siyang dapat Naka-9. dumanan. Oo. Pero maganda ang pagbisita ko sa kanila. Ang pag-install ko, it is also an occasion to visit the parishes. Correct, yes. At digdi ko nakikita ang buhay na sa itong mga parokya. Ang mga participation ng sa itong mga laiko, ng mga iba't ibang mga ministries na involved ang mga Opo. laity. At recently, if I may read, dahil medyo Tess, nakakalimutan ko na minsan mga pangalan ng ating mga Oh, yes parish po. priests noong August 17, in-install ko si Father Fidel Bagayuwa ng Our Lady of Prom Socor. Congratulations, sa Father Haring Fidel Kanang. Bagayawa. Yes, no? Kanakman. Kanakman, oo. And then, noong 20, si Father Romel Dacako, si Father Dax
Father Dax, oo, What a nice naku po. nickname, Dax. Father ha? Dax. D-A-K-S, ha? Hindi yung C-K. Ng Saint Anthony of Padua, Bicol, Caramuan. Sa Karamuan. Alam mo, ano yan, ha? Umuulan-ulan. Napunta Nagroro ka doon? kami. Oo. Pero on the way back, we were advised na wag na kami magroro kasi Ayan, medyo ang panahon. maalon, yes, So, yes. nag 5-hour drive kami. Land trip. Yeah, land trip. Pero Oo. okay lang. Karamuan. Naman ako, Father Wilmer, Once I'm in the car at gumalaw ng kotse, parang baby crib sa akin yan, nakakatulog na ako. Parang tulog na tulog Oo, si Bishop tulog na while ako, no? nagbabiyahe. Anything, kaya sa kama ko, di na ako makatulog eh. No? Tulog na siya sa 5 hours nilang trip. Oo, parang yung sa kotse, lubak eh, nakakatulog. At saka nung August 24, si Father Eugene Lubigan ng Yes. St. Joseph Parish sa Palsong, Bula. Palsong. Yeah, pinanggalingan ni Father Cesar, no? Bonggayaw, no? Na masayang-masaya rin ang ating mga installation. And you also have your Baaw Fiesta? Yes, Celebration? yes. Oh, Baaw Fiesta. St. Bartolomeo. Mga taga Baaw. Congratulations. Happy Fiesta Napakasaya po. rin ng fiesta. You know, Baaw, that's the seat of history sa atin. Mga pare. Di ba si Father Wilber ang first bishop? Si Barlin. Barlin. He came from Baaw. Ang ating very illuminating Joker Arroyo. Yeah, constitutionalist, si Father Yes. Bernas. He is from Baaw. And Senator Bernas. Joker Arroyo. Meron pa yatang isa na taga Baaw din na magaling eh. Hindi ko alam kung si Vice Ganda taga Baaw eh. The first Filipino bishop, Bishop Gainza, is also from Baaw. Hindi, Hindi. Spanish eh. Spanish yun. Spanish. Oh yeah. Anyway, ang mahalaga is nandito tayong lahat at sa ating programa. Bishop Rolly, there were about 3 na in-install mong mga pare sa iba-ibang parishes dito sa Archdiocese. Ano po yung pinakabuod ng homily mo sa kanila? Parang, Yes, very good, no? Actually, as I said, siyam na sila eh. Yeah, Itong opo. trip. Number 1, ang message ko ay ang bawat padi, pura paroko, ay regalo kang kagurangan sa sabayang banwaan. O better, talagang konkretong presensya o fulfillment ng pangako ni Jesus when He said, I will not leave you orphans. Yes. I will not leave you orphans. I will send you someone. Siyempre, Holy Spirit yun. yes, and I will always be there Yeah, with the you. Holy Spirit, yun, no? Pero Holy Spirit completely in the church. In the church, ang mga padi. Yes. Mga padi kasamang laiko. So the padi is given the task na alagaan ang banwaan ng kagurangan. At the same time, syempre, Bishop, nagbigay ka ng challenge sa kanila. Yes, precisely. Oo. So yun muna una, no? Then I talk to the priest. Yes. So ang priest dapat maging Admonition niya. yes, kailangan na a good father, marakay ka na pastor, Pastor. at saka madunong na para tukdo. So father, siya ay pastor and teacher. Teacher. Ganun. Pero modern sa tatlong yon, ang dapat niyang huwag kalilimutan, ay nakasento dapat ang kanyang buhay kay Kristo. He represents Jesus. So he's not expected to build. He's not an art builder, a constructor, or architect, or ano. Kasi bisa may tinatawag na Oedipus complex eh. Nakakala ng pare that Oedipus is from the Latin adex, which means building. Parang pag Paris ka, expected ka magtayo. Ay, mga Hindi. infra. Mga infra, yeah. Infrastructure, no. Parang hindi ka kailangan contractor, yun. Pero, mas important, wala pork barrel doon. Walang po, nako. Pero malaga, una na binibuild up ang community. Yes, yes. He is a builder, kaya tawag koinonia. Builder ng community and unity of the community. Yes. And in the middle, of course, he represents Jesus. Yun ang number 1 niya. Ang second ay yung he should be gospel value centered. Kasi para tukdo siya eh. Opo. For what he teaches, di man lang yan sa filosofiya o sa mga spekulasyon, ang iyang nga source, sosog direktamente sa Marhay nga Bareta. So yung gospel values, honesty, justice, peace, compassion, And love. he should also live according to what he preached. Of course, he Oo. should live that also. Pero yun ang source niya. So, dapat lubog siya, babad siya sa mga value, attitudes ng Ebanghelyo na kanya rin iharubay dahil sa palabra, sa salita, Yes, sa tataramos, kundi sa Dapat kabuhay. nakikita sa gawa niya. At ang ikatlo, ito mahalaga, kung paano si Kristo sa iyong buhay, always in the midst of people, specifically poor people. Therefore, the priest should be Pro-poor. people-oriented and poor-oriented. Ang iya bias ay journeying with the poor. Hindi ibig sabihin na he doesn't mix with the rich. No. I mean, we should be of poor course. in fact. Ang ibig sabihin dyan ay his heart is open for everybody, but especially yung mga taong ang feeling nila wala sila opportunity.
Opo, na opo. voiceless sila, you know, na hindi lang sila hungry physically or thirsty physically, spiritually. but especially even in vision, parang walang pag-asa. And the priest should be there in the name of Christ to say, the man, my man, merong pag-asa, merong hope. So kinakailangan, Bishop, na gumawa sila ng mga programs and activities na mas mapapalapit lalo Yes. yung mga Oo. maliliit, kasaranitan, sabi nga sa Bicol, sa simbahan. Yeah, that's right. At ikaduha, then I talk with the people. Ito, Ayun. mahalaga. I spend a lot. Address mo na sa Tulo lang yan. Tulo ka W. Oh, First W, welcome. okay. Ano yung padagos? So, laog ka ng welcome. Ah, Pagdagos. Pagdagos sa party, welcome. dahil lang sa iyang mga harom, kundi sa iyang mga puso. puso. Kasi yung pare, pag na-feel mong welcome ka, Correct, opo. nakaka-lift ng Uplift spirit. yun, yes. Itong mga Pilipino, very sensitive tayo, Opo, di ba? Pag oo, na-feel oo. natin, we are hospitable, no? Na-feel natin welcome tayo, di ba? Pero, kaya panakot natin nung bata kami, sige, salim pusa ka. Di ba? Di ba? Parang hindi ka kasali. O, itsipwera ka, Opo, parang takot opo, ka. oo. So, when the priest feels that, umangat siya. Ikaduhang W, work with. Work Mag-ibo, magtrabaho kasama. Ang pare kailangan ng katulong. Hindi niya magigibo yan kung isa lang siya. Hindi siya Superman. At ang katulong W, pinakamalaga, worship. Ayun. With your parish priest. And where is that worship with the parish priest? Siyempre sa Eucharistia. At sa pag-worship, ang padi nangangaji for the community. Ang community dapat nangangaji naman para sa padi. So when the priest feels people pray for him, nabubuhayan din siya. So meron tayong mutual prayer. Meron din kami mga pusong bato minsan. Kailangan durugin yan. So sana po itong Oo. tulong itong elemento na pig-mention ni Bishop Rolly sa satuyang mga bagong padi na installed. Welcoming heart, work with, and then worship. Yeah, Yaon sa po. community, sa Naka-embed banwaan. sa indang mga Oo, puso. sa mga Yes. ganon, yeah. So bako lang po, Bishop, sa mga padi, kundi pati naman po sa gabos ng mga parishioners. Kasi ang parish test is not the priest. The community. The entire community. Yeah, it's the community. Oo, oo. The Kaya parishioners. mahalagang community. At mahalaga rin ang padi kasi siyang shepherd. Opo. And I tell them that ang padi, di man obispo nagtao, kundi ang kagurangan ng Diyos. No? Regalo. Regalo. So in faith, sa pagtubod, we accept. Sabi sa Marhenga Bareta, he who welcomes you, welcomes me. Di ba? Yes. So, sino man tumanggap sa inyo, tinatanggap ako, at tinatanggap yung nagsugo sa akin. So, kaya, sa akin, installation is very important Okay, as bishop. opo. You know, because this is where it's a reminder for me, pag horop-horop, no? Yes. Horop-horop sa pagirumdum sa command ni Jesus. We should be Mga tatarang. united, we should be caring for one another, we should be working for each other, for the good of others. So hindi ka pa, Bishop, nakakakalahati. You only have about 12 or 9? 9 pa lang. 9 pa lang. Oh, pero, Out of 32. siyempre, merong Prince Benefits yung installation. Ano yung Prince Benefits? May pagkain. May handaan. Di ba alis siya sa Pinoy eh? At hindi lang po yun, mas more exciting po sa mga parishioners, especially pag binibisita sila talaga ng arsobispo. Yeah. Mas parang buo yung kanilang loob na dadalo sila on the installation rites kasi nga andyan ang ating arsobispo. So very important yung presence mo talaga, Yes, Bishop. and for I that like purpose. because I met all kinds of lots. Ang tawag dito, ang bilog ng parokya. No? And you will see, mga maliliit o tuga. malalaking parishes, Yes. ang daming tao. Oh, I like when I embrace them, they embrace me also. No? Pati mga bata, talaga inaaribungbungan si Father Wilmer Dumansa. Ano maganda? Inaarabungan? Inaaribungbungan. I like that word. Ano yun? Iniikutan ka ng mga bata, di ba? Tapos some of them hugging the bishop, of course. Oo. Very good. Aribumbum. Dami ko na malalalim na Bicol. Mga tugang magpapadagos po ang sa tuyang programa. Dahil po kamo maghali, digdilang po sa Kumusta po, Bishop? Halika't makipagkwentuhan ka na. Kumusta po, Bishop? Kumusta? Kumusta po, Bishop is also brought to you by Bob Marlin Restaurant, Goldprint Publishing House, Starmark Royal, Moraville Hotel and Restaurant, Deca Homes, Ateneo de Naga University. We appeal to our listeners and viewers to support this project.
Please send your donation to the Archbishop's residence or the CCCOM office 473-8483 472-5665. Kumusta po, Bishop is brought to you by the Archdiocese of Caceres, Caceres Commission on Communications, Caceres Renewal Communities, PBN TV5 DZOK 97.5, GNN Naga Channel 48, 98.3 FM The Mother's Touch, 24K Jewelry and Pawn Shop, FINMA Foundation, University of Northeastern Philippines. Mga tugang sa episode na ini, sa tuya pong pag-uurlayan an sa tuyang role bilang mga laiko, bilang mga Kristiyano, bilang mga sosyedadano na kita makiaram, kita maglingkod, kita magkaigwan ng konsyensya kung paano ta po marirestore back ang inaabot ng integridad. Napapanahon po mga tugang niya na panahon, digdi po na nangyayari sa satuyang banwaan, sa satuyang gobyerno. Kaya pag-uurlayan ta po digdi ang partisipasyon, ang role, kan lambang saro sa satuya. Hahaputon ko muna sa satuyang arsobispo. Ano po, Bishop, yung Laity, laiko? Ayoko sabihin yung Laity, baka sabihin ni Bishop Laity. Laiko. Alam mo, ang laiko, ayon sa kaisipan ng Vatican II at sa ating batas kanoniko, medyo negative. Negative na yung ang definition niya, no? Yung mga faithful, mga tugang na di nabunyagan pero hindi man sila kasama ng mga kleriko, ng mga kaparian. So, ang mga bunyagang Kristiyano, Katoliko na di parte ng mga kaparian o diakono, pare, obispo, sila ang mga laiko. Yan, sila. Kaya mas marami ang laiko. Mas marami. Kasi sa simbahan, meron tayong tinatawag na iba't ibang mga karisim, no? Yes. Isa katang banwang Kristiyano, pero in that banwang Kristiyano, meron katang iba't ibang mga karisim, iba-ibang mga roles, no? May mga padi, bishops, religious, at mga laiko. Pero isa katang banwaan. Sarong banwaan. Yeah, sarong banwaan kita. So wala ito question ng superior to, superior. Dahil wala yun. Dati-dati ang image sa organisasyon ng kasibahan ay triangle, di ba? Andito baka hierarchy, tapos nasa baba like, o kaya barko. Yung pare ng mismo kapitan, yung baka pare sailor, at yung cargo, mga laiko. Kaya dahil na ganyan. Ang church will represent bilog. So pare-para sa kabilugan niya, sa gitna si Kristo, and then kasama mga padi, mga bishops, at ang laiko. So parang binibigyan ng empowerment na ngayon ang mga laiko, tayong lahat ng simbahan para mag-participate, maglingkod, makialam. Ganun po ba yun, Father? Yung question ng empowerment, hindi man ibig sabihin na walang power, tsaka binibigyan ng power. Hindi man. Ang bawat Kristiyano, kapag ikaw bininyagan, nasa ito na ang power. Ang power na maging ikaw ay padi, as lay, para tukto, teacher, at prophet. Kaya nga, ang inano ng sibagin na parang binubuhay, pinupukaw sa Tagalog. We make it alive. Kasi dahil sa mga laiko, dahil sila aware na sa baptism, meron silang binigyan sila ng role ng taguran. Empowered na talaga sila. So, kaya nga ang tinatawag sa halimbawa yung collaborative ministry, parang we awaken the lane. Hey, you have that giftedness. Yes. Use that. Don't just, di ka lang mag-depend sa padi, di ka lang mag-depend sa official. Kayo, meron din kayong role sa simbahan. Siyempre, nasa padi rin yan. Kung ang padi naman, parang gusto niya siya lang, talagang para Machiavelli, isang prinsipyo na sa Machiavelli principle. Sa prinsipyo ng kinder ignorant. Ayun sa prinsipyo. Di man, dapat sa itong taguran si Kristo, when He came, nagbigay siya ng liberasyon. He freed the minds of the people. No? He freed the heart. So, di ka na narrow-minded, di ka na heart, kundi i-open mga iyong heart, open mo mind, na kitang gabos ay banwaan ng taguran natin. At mayroon kitang kanyang particular goal na kanya. Sa Archdiocese po kang Caceres, nagkaigwaning pre-congress or in short, may tinipon na mga miyembro kan iba-ibang parokya para po magkaigwaning pre-congress. So, Father Wilmer, ano po si objective ka itong pre-congress? Kaso rin po yan nangyari? As in, ano po ang nahaman duman sa pre-congress na ito kang pre-congress of the Laity?
Thank you, Tas. Ang mind ni Archbishop Yes. is bukawan ang zeal, missionary zeal ng mga Laity. So, nag-journey kita, nagbabiyahe. Nagpunta kita sa pre-congress. Ang pre-congress, ang purpose is maka-craft or formulate ng vision. Yes. Ang vision, halawig, itong pagtanaw na halawig. Long term, kumbaga. Oo. So, nagtiripon kang Sunday, I see. si mga heads, mga leaders kang parish pastoral councils Council, all over the Archdiocese of Caceres. Tapos, nagtiripon man ang mga archdiocesan heads kang religious organizations plus mga Catholic schools na in charge kang formation, Catholic formation kang mga students. So, pag tiripon, nagkaikuaning workshop and then na-formulate na si vision, mission, and then core values. So, in a journey, ang February na si call ni Archbishop magkaigwang Congress, February next year. Next year. Opo. ilo-launch na si ipipresent ito bilog na na plano. nahaman. Yes. So, ang next step is ma-formulate na ng mga goals ang kada parokya, ang kada commission, lalo na ang Commission on Education, itong educational cluster, plus mga religious organizations. Pagkatapos kyan, mga objectives na itong mga activities, programs. So, pero perming aligned duman sa vision na Correct, yes. Brother Wilmer, ilan ang dumalo? I said master, dami nila. Pero more or less sa registration. Expected 300. Okay. So, nag-abot siya sa 250. Okay. So, dakula That's a siyang good number, yes. Yeah. Represented na ang gabos na Well parokya. represented. Tsaka Sunday, Good. ano? Sunday. Ito sa Sunday. Haputon ko si Miss Milin. Si Milin. Saro po siya mga tugang sa naging partisipante, active na participant duman sa pre-congress. Miss Milin, ano po ang sa imong namati bilang sarong laiko na nagkapag-attend kan pre-congress? Maugmahon man ako na mapili na maging participant duman sa pre-congress. Inirepresent ko man si samuyang organization which is the Black Nazarene. I see, oo. Bagayunon po sinaging outcome kang samuyang nakapagbuo kami ning katong mission vision sa core values, nakapag submit kami katong mga aspirations sa kasi mga goals na ini-recommend me bilang sa mga laiko para duman man maibase kung ano man si samuyang mga concerns bilang laiko na madangog man kang simbahan. And base duman, maaraman man kang simbahan kung ano man ang pangangaipo pa na dapat na simbagon kang simbahan, and kung saan man ma-adjust and mag-meet in the middle or halfway, tangani mas maging magayon ang maging outcome kang mission vision ta. Yes. Bishop, correct me if I'm wrong. No. It was more of a synod. Well, yeah. Ang synod ay technical term yan, na talagang formally yan. Very formal yan synod. Yes. Pero ito ay more of ang orientasyon nga ay pastoral. I see. So, yeah, yung Congress, Congress ay, ang pagsabi mong Congress, presume na meron na siyang, batas o may statute. At anong basihan natin? Of course, Vatican II, yung PPC II, and of course, our own Archdiocese ng APPC. Na ay, binasa ko na, yung APPC na to, no? Yung mga part ng mga pastoral and involved in laiko, and very fresh pa sa akin. Sabi, wow, ang ganda. Napakaganda nung ginibo ng sa itong Emeritus Bishop Leonardo at yung mga laiko nun sa kanyang mga pastoral. They came out with formularies, with resolutions, which are very good. Sabi ko nga, well, ang laity, andito na, so it's a matter of fine-tuning it, adapting it, and of course, ang implementasyon. At ang nadangag ko sa inda, sa mga laiko, lumalabas ang first day na yung formation. Sa Gabos ka Pilipinas, sa Simbahan nato, yan din ang lumalabas, formation of the laity. Kaya sabi nga namin ni Father Wilmer with Father William Parde,
kasi we're a good categorically, we should really take this, we should launch our Lay Formation Institute. Dapat siya na parang na-foresee namin na ang mga bagong miyembro ng Parish Pastoral Council, dahil sila pwede mag-oath-taking kung wala, kung maayos sila nagdaan sa formation. After nagdaan sila sa formation, at saka lang sila, para alam niya to ang vision ng buong Archdiocese, together with the vision ng parokya. Kumbaga, Father Wilmer, ano ang gusto nindang mangyari with the participation of the Laity? Ano ang gusto nindang mangyari in the next 10 years or maybe in the next 15 years? Kan Archdiocese, kan Caceres. Father Wilmer, facilitated po ini, siyempre ning padi. Si Say po nag-facilitate Si Father Dan Imperial, siya ang nagtatao kang technicalities kanina. Yes. Kami nagtatao. And then may Laity man, si Ma'am SP Libunaw. Ako lang ang parakulit. Oo, kasi may workshop talaga ini-involve kasi talagang may sharing then para itong kumbaga sa corporate parlance, Father Wilmer Bishop, parang it was more of a strategic planning wherein which you had your SWOT analysis also, mga strength, weaknesses, opportunities, and strength para na-identify na through the Laity participation. Actually, ano yung mga problema na pwede pang i-address kan simbahan? Bago nakaabot sa pre-congress, nagkiwa yung focus group discussion sa mga per commission. Per commission yan. Vicarial level. Tapos nahiling duman nangingibabaw na pangangaipo. Araw kang formation, tapos so desire nila na maging part talaga kang simbahan. So pagkatapos katong na-identify nila si mga problems and needs. Yes. Saka sila nag-formulate katong vision. Ang nagluluwas na sa vision, they wanted ang dream nila is a community of families. So more family-oriented ang focus. Correct. Dati nga ang na-formulate sa plenary council, a community of disciples. Pero nagluwas din community of families. So ang understanding me, pero abstract sa inda ang community of disciples. Iyo, mahararo, mas dakula. Opo, totoo. Sagod baka ang disciple, so lalaki lang. Yes, so, pero gusto nila family. Family. At very revealing po si... At saka isa pang aspect na huwag natin kalilimutan, ito yung mga formalization na parang we had formalized what is there. But there is something deep before that. Ano yun? Yung pagmamahal ng mga Bicolano sa simbahan. Yes. Pagmamahal ng Bicolano sa atong ina, ang iya pagtubod. Alam mo, kung wala yun, they will not come. Yes. So it's there, parang gusto pa nila bigyan ng concrete expression ang iya pagtubod, ang iya pagmamahal sa mahal na Birhen, na through precisely yung pastoral activities. So para sa Inda Bishop talagang ang pangapuda na ito is very, very important and very crucial. Especially ngayon, Bishop, na ang dami nating mga dapat pagtuunan ng pansin. Father Wilmer, so gagawa kayo ng, gagamitin ko ang lineamenta, gagawa kayo ng outline, and that will be submitted to Archbishop Rolly for his approval. That's for February. Yan ang deadline natin. And ano ang magiging partisipasyon na kaiyan? Paano natin ito i-cascade down the level of lahat ng mga parishioners para mas lalong maintindihan nila ano ba yung vision mission statement na yon? May mga questions yata yan ng mga detailed questions na ibibigay later on. Ano po? Yung process na yun, tapos na yun. Tapos na. Formulate na si Vision. Embellishment na lang, papagayon na lang si Ka. Pero nakolekta na ang data. Yes. Kaya nga, Tess, if I may just say, na they manage go from above down. Opo. Kung di sa baba. Sa baba, pataas. Ngayon, ngayon, sa taas, inaayos. Hindi, ibababa ko di siya. Ibababa. Actually, talaga na-start talaga sa baba. Doon kaya nga, we need mga persons like Berin, mga Laity na talaga they reflect, they see. Marami tayong mga laiko na they're good thinkers. Magaling sila kasi ito, ina-avoid nga ito yung too much doctrine lang. Opo. At yung experience lang. Dapat yan yung kombinasyon. Collaboration natin. Diba? Yes. Karanasan, praxis, karanasan at yung doctrine. Hindi naman kasi tayo puro karanasan. I like that term, Father Will. Praxis and theory? Orthodoxy pero mga technical term yun. Baka lang sa itong mga audience generic medicine. Oo nga Sabihin lang yan yung mga traditional na ginagawa na natin. So spirituality plus yung mga ating mga teaching. Kaya ako personally as the bishop, excited ako. Yes, so we're looking forward really para sa presentation na sa Congress proper. Alam niyo mga tuga, alam mo Tess,
Well, dito si Wilber, on behalf of the parish. Kaya saludo ko sa ating kapatian. I mean, hindi na kinakailangan pang i-push sila. Grabe ang technical Nandun na. expertise talaga Yeah, nila. yung kanilang desire mismo. Correct. Oo. Hindi sila natitreten ba ng mga lay? Iba kasi natitreten eh. Parang sila open sila, open. Siyempre may mga parameters yan. Opo, Hindi naman oo. pwede mga laiko mag-take over sa Oh, pare. oh, of course. Hindi man, Hindi. no? O mga religious, maging padi-padi yan, no? Kaya hindi pwede yan. Pero para to enlighten yung education, yung formation, no? Kasi duwang component ng formation eh. One is information at saka yung ikadua, yung proper relationship. Opo, opo. Kaya yung community of families, so may educate natin yung family, pero mga family, may kanya-kanya silang role. The Opo. mother's role, the father's, mga aki Aki. role. Ganon din tayo sa simbahan. So parang collective formation. Pero as yun nga, natutuwa ako na na-focus sa family. Because ikaduha sa National Pastoral Plan ng Pilipinas, iba sa Pilipinas, after education, ay evangelization of families. Of families. Kaya we are really in the right track. And I would say the Spirit, ang Espiritu Santo, ang siyang nagigiya sa atin para sa ating karon. Mga tugang pinuunan ta po ang pag-draft ka na pre-Congress on the role of the laity on the restoration of integrity. Magpapadagos po ang programang Kumusta po, Bishop? Halika't makipagkwentuhan ka na. Kumusta po, Bishop? Kumusta? Kumusta po, Bishop is also brought to you by Bob Marlin Restaurant, Goldprint Publishing House, Starmark Royal, Moraville Hotel and Restaurant, Deca Homes, Ateneo de Naga University. We appeal to our listeners and viewers to support this project. Please send your donation to the Archbishop's residence or the CCCOM office, 473-8483, 472-5665. Kumusta po, Bishop is brought to you by the Archdiocese of Caceres, Caceres Commission on Communications, Caceres Renewal Communities, PBN TV5 DZOK 97.5, GNN Naga Channel 48, 98.3 FM The Mother's Touch, 24K Jewelry and Pawn Shop, FINMA Foundation, University of Northeastern Philippines. Mga tugang, napapanahon po ang satuyang pag-uurulayan sa masunod na ining segment. Kan Lunes, nagkaigwa po kita nin prayer rally and ini po pinanginutan ka ng mga kapadayan. Of course, niyaon po dyan ang satuyang ginagalangan na Arsobispo. Bishop Rolly, ano po yung masasabi ninyo sa nangyaring rally? Siyempre, napapanahon po na kailangan nating magdasal, kailangan nating makialam, at kailangan nating makonsyensya, mag-analyze kung ano po yung mga nangyayari hindi lang po sa ating simbahan, hindi lang po sa ating kapalibutan, sa ating sosyedad, lalong-lalo na po sa ating gobyerno kasi lahat po tayo parte bilang mga laiko. Bishop, you were there in Plaza Quezon. Quezon, yes. Oh. And parang napakaganda ng prayer rally. I'm just so sorry I wasn't there. Ano po yung mensahe mo sa aming lahat? Yes. Una-una, ito ay hindi prayer rally ng obispo. Opo, oo. Prayer rally ito na pinamunuan ng simbahan. Kaya nga pinaliwanag ko doon na bagamat yung ating napakagandang pastoral letter, pinirmahan ko yun. Opo. Pero yun ay ekspresyon ng mga kapadian, ng mga laiko. Kasi I invited yung mga vicars foreign, represented their parishes, their districts, at nag-sharing kami. So yung mga lumabas doon ay isinulat, Yes. ginawang konkreto. In a pastoral letter. Yes, which including my thoughts because in the long run, ako rin naman ang mag-a-approve nun eh. Opo. So binasa ko mabuti, nakita ko na well expressed. Even my friends abroad, talagang tuwa sila. Okay, by the way, si Ambassador Enrique de Villa, Wilmer, Oh, Henrietta, pinadalan ko siya ng pastoral letter. Sabi niya, Bishop, it's so nice. Nasa rally sa Luneta, nagpa-imprint ako ng 2 rin at ipapakalat ko sa Luneta. So, nung Congress sa Luneta, isa-isa mga pinamimigay nila yung ating pastoral letter. At nabanggit din tayo sa Philippine Daily Inquirer na yung nabanggit na yung aking let us be vigilant plus yung mga the pork should not just be a change of name na talagang realistically scrapping or abolishing it. No?
So yun ang gusto ko muna sabihin na ito ay collective, it is the community. Of course, as the bishop, I have to head it. Yes, Kasama ko po. as the father. But I would say I'm there, not on my own, but as the church, local church kang ating satong Archdiocese of Caceres. And then, of course, duman man ang mga faithful ng Oo. Diocese of Limanan. Mostly pati nakaitim. Oh, yan ang itim mo. Yan. Father Wilmer, andun ka din po. So, yung pinakabuod ng pastoral letter nga is more on anong tema? Abolishment of what? Actually, ano yung pinaka holistic yung approach Yes, ni Archbishop. Hindi lang siya nag-focus sa pork barrel. Yes. Kundi yung restoration of integrity. Integrity. Okay. Maganda yung story niya inumpisahan Okay. na yung corruption sa Indonesia under the table. Sa Vietnam, over the table. Sa Philippines, it includes the table. Ibig sabihin, Grabe na talaga po ibig ito. sabihin, linilimas lahat, pati yung table, kinukuha. Kasama na. Pero Tessa, pag nasa Pilipinas ka naman, binabaligtad mo naman siya mo sa Indonesia. Parang din naman tayo. Kasi laganap din sa Asia corruption. Okay. Yes, opo. Pero yung restoration of integrity, holistic yung Holistic. approach. Kaya Oo. sabi ko, ang nare-recall ko doon, yung ATV, all-terrain vehicle, na yung call na Archbishop is first accountability. Lahat Yes, ng may oo. kasalanan, parusahan, and Correct. accept the consequence. Yun. Pangalawa, transparency. Yun. Talagang, it's a public fund, so dapat alam din natin how our money are being spent. So, transparency and call for Vigilance. Last, yung vigilance. Na useless naman yung pag-post nila sa website kung hindi mo naman babantayan, kung hindi mo titignan. So, encompassing yung tatlo, accountability, transparency, and vigilance as tools to restore integrity. Sa totoo lang, ito pong bagong scam na ito bilang sarong Laity po, sarong laiko, makulugon po sa buot, makulugon sa daghan pagpara basahon ang mga issues na nakasurat sa social networking sites, sa dyaryo, sa TV, sa trimedia, na saro kang maray na syudadano na nagtataukan ning buwis sa imong gobyerno, pero araw po kaiyan ang maaaraman mong istorya, makulog na maray milin, bilang kita, parehas kita sarong syudadano, na lulusta yon ning mga nagkakapiralang na mga opisyales ta o kaya siring man na laiko na arog mi ang kaban na ini, ang yaman na ini kang sa tuyang nasyon. Makulog na maray talaga, Father Will. So siguro talagang napapanahon siya para talagang kailangan natin kumilos at yung mga talagang kasama po namin na mga nagkasala sa batas, kailangan din po dikit na konsyensya o dahil na nga dikit talagang dapat makonsyensya talaga na hampangon ang mga konsekwensya o consequences na ini kung ano man ang mga pwedeng padusa na itatao sa inyo. Baka may apot ka, Kim. Eyo, Milin. Makamundong maray Oo, yun na tayo, Milin. makamundong maray na mahiling lalo na kang mga kaakian Okay, yes. na magimatasinda na araw kani ang mga nahihiling lalo na sa tuyang mga lideres ta asin sarong kasusupgan para sa satuya na araw kaini ang mga namumuno sa satuyang gobyerno and para sa satuyang mga aki na magdakula sinda na kumbaga ini ang nahihiling na mga pinuno. Kaya siguro sa satuyang mga kaibahan lalo na sa mga satuya, mga magurang, siguro di kita magkulang sa satuyang pag-advise sa satuyang mga aki. Christian values ba, Bishop? Yes. Kasi lalaki sila, doon naka-embed sa puso nila yung Christian values. Yes. Na ang pagnanakaw ay masama, And yes. na ang pagkuha ng hindi mo pera ay masama. Yes. And man na nahihiling ninda that these people also go to church. Correct. Pero bakit ganito pa rin, di ba? Talaga sa totoo lang. Di ba harap-harapan, hindi mo naman masabi na these people don't go to church.
Pero And bakit? they are all Catholics. Yes. Not all, They're some. all Christian. Some of them maybe are not. No. Kaya nakakagawa sila ng ganoon. Pero sana naman talaga. Siguro prayer talaga, Bishop, ang kailangan natin para mabasbasan sila kahit papaano, mahimasmasan kahit papaano, na sa tulong ng Espiritu Santo ay dumaloy sa kanila na, naku, ito pala masama na at ang sama na ang ginagawa nila. So kailangan gumising din sila sa ganong klaseng pamumuhay. Okay, suping sabi ka itong aki, may aki duman na nagtaram. Sabi niya, di ko nga aram ang pork barrel. Yeah, Pero oh, kung yeah. kaya pork chop. Oo, alam niya Kasi pork. kaya ang pork chop. Correct. No? Pero ang aram ko nga, sala magkupit sa pitaka ni Papa, ni Mama. Kaya po niya magpaaram. Ano yan values yan na Kaya, nakikita kung nila bawat sa... siyang nagtataram, talagang si realization niya man bilang aki, pero si values dumating papahiling na sala ang magkikip. Alam mo, Tess, Yes, Bishop. para not to give the impression na ang sa itong simbahan ay pointing fingers on our politicians, nagkaroon kami ng assembly yesterday. Oh, yeah, Office Assembly, oo. Office Assembly last week, no? At as a recollection, ako nagsalita, binding up ko rin yung topic ng restoration of integrity. Sabi ko na, kami ding mga padi, we have to examine ourselves on how do we exercise and live integrity. Sabi ko na yung ating mga paksa, restoration of integrity and justice, at tawag namin yan ay, di man lang yan mga political slogan o philosophical saying. Rin ay religious statement. Kasi Opo. mga restoration, biblical word yan eh. Opo. God will restore ang iyang kahadian, restore ang iyang templo. Kaya nga ang Mesiya, He will restore, bring back to glory. Yes. Ang issue, ang integridad, idol worship against integrity worship, sarulang, ang worship, ang kagurangnan. So to be person of integrity, dapat meron kanyang talagang kabuuan sa kagurangnan. So in other words, kami din mga pare, nagkaroon din kami ng collective self-examination. As you said, dahil ito religious language. Kung ano sabihin namin sa iba, bumabalik din sa amin. Bumabalik. Kaya ako, nag-isip din ako after the rally. So I was examining myself. Isang eras ako, it may not be in the extent of pork barrel, but there are certain areas na siguro mahina rin ako. I have to check myself. Ganyan din. So wag sana isipin nila na basta namumuna kami ng ibang mga politics. Hindi. Kasama na tayong lahat. Yes. Pero of course, dahil ito talaga ang lumalabas ko at ang sigaw ng bayan, Napapanahon we cannot talaga. just keep quiet. Yes, correct. Sabi ko nga, there is such a thing as valid anger. Sa psychology, merong valid anger. Pag di ka magalit, minsan maloloko ka, di ba? Pero valid din sabihin ay merong parameters. Ang kaguran ng hanggang Ginoon, sinasabi na, do not let anger stay with you at sundown, Dapat mawala rin yan. Pero Bishop, kailangan talagang makialam din kasi lalo na with the presence of the clergy, napakalakas po ng hatak ng clergy talaga sa mga ganitong sitwasyon. I mean, even during those early times of the revolution proper that we have, yung EDSA revolution, yung hatak talaga ng, the late Cardinal Sin, yung hatak niya talaga, yun yung nagpasimuno na magkaroon tayo ng People Power Revolt. So nagkaroon ng pagbabago sa gobyerno, nagkaroon ng pagbabago after the so many years of the decade of the Marcos regime. So talagang malaking bagay na naandyan dyan kayo pong lahat. Tama. At malaking bagay To din. guide all of us. Malaking bagay din, Tess, at natutuwa rin kami na malaking awakening ng Laity in the political exercise. At hindi naman tayo in our exercise as Christians, as Catholics. Yes. Di kita pwedeng di kita pwedeng maging spectators ng history. Hindi pwede Kinakailangan na kita yun. mga agents and actors ng history. Kaya yung prayer rally natin, tuwan-tuwa ako dahil nakikita ko, dahil lang mga padi, mga seminarista, mga sister, dapat ako ng mga laity doon, ang laiko natin. Kaya tama-tama yung Congress natin at itong ating rally. Di ba, Father, we said that dahil naman, kasi yung question kanina, ni Bishop Ross, ni Biray, what will happen to us? Oh, yeah. Pero kami, Tess, from the very start, ni Father Wilmer, ng kapatid, we see this as parang okasyon para i-continue yung tinatawag natin voters education. Kasi sa kahuli-huli yan, itaman naman ng responsable naglagay sa kanila doon, hindi ba?
O kaya next time, sa Yun na nga eleksyon, talagang titignan natin ang mga persons with integrity, with honesty, and with talagang unselfish and pure service. Yun ang nakikita natin. Kumbaga talagang purely public service, hindi yung talagang may vested interest sila sa loob ng kanilang puso. Na paano ba ako makakapaglimas ng maraming pera kung ako'y maninilbihan, ganito. Father Wilmer, so talagang kaipuhanan pag-urulayan tapuin ni ano po? Dagos-dagos ang pag-urulan. Dagos-dagos ang pag-urulayan. Dahil kita garumaon to Father May Wilmer. mga nag-interview kasugma na paano nga itong mga signature campaign Yes, in oo. favor of pork barrel. Tama yung mga scholars na Nabibeneficyaran. Oo, opo. So pag pundot ang pork barrel, kadakon day makakaklase because of that. So ang simbag ko, dati kapag pamalang ko, ang simbag ko is kinaltasan ka sa withholding tax ng 20 or 30%. Oh, yeah. Sa makukuha mo 7,000. Itong withholding tax, kwarta mo pa to. May say ka duman. Oh yes, oo. Buwis. Pinagamit mo lang in exchange for public service. So, dahil pwede, si kwarta mo, gigibuhon na lang na scholarship ni congressman, scholarship ni senator, dahil pwede yan. So, dapat, kwarta tayan, itaon nila sa scholars, pero dahil i-claim na sa hindi yan, kasato yan. May mga line agencies man baga of the government na pwedeng mag-take care kang budget na for the scholarship program of the government. And LGU can handle that, of course. Ano ta kaipuhanan pa man paagi yun? Well, talagang parte na garo talaga iyan kang, well, sistema, or I would say... To perpetuate themselves in Correct. power at our expense. I like yung sinabi niya na kuha man ng tax, kwarta ko pa yan. Oo. Kaya wala na dapat na, thank you congressman for this tulay. Correct. Thank you congressman for this school. Bakit? Pera niya ba yun? Pera kaya yun ng taong Iba bayan. may batas na wala na dapat ganun. Meron pa rin eh. EPAL. Iba tawag na EPAL. Yan yung EPAL. Epal, oo. Nagpapapel sa pera ng bayan. Oo nga pala. Oo. Talagang. Almost lahat sila ganyan. Kaya waiting shed, lahat na. Pati nga kalsada yata, ilalagyan na ng pangalan. So siguro naman talaga, Father Will, kaipuhanan talagang pukawan taman ang sa tuyong mga parishioners, ang laiko, nga naarog ni Milin na talagang kaipuhanan maghiro. Magbali sa rally. Magbali. Dapat nahihiling mi ka mo sa rally. Oh, yeah. Oo. Yeah. At ang maganda doon sa rally natin, masaya eh. Hindi lang to information, pero yung awareness natin ng different sectors, from the youth, from the children, from the professional, from the church. So, hindi to monopoly ng simbahan, kundi lahat. Ang simbahan naging vehicle siya lang. Di ba siya nagdadala ng mga damdamin ng mga iba't ibang sector sa atin. Kaya nga, for me, it's a blessing. The gathering of people ng ganito to make us aware of what we should be, susok sa kabutan, karuguran at sa Ebanghelyo, yan sa akin ay blessing. Yan. Actually, mga tugang igwa po kitang kasalan sa mga nangyayaring ini sa satuyang kapalibutan, sa satuyang sosyudad, sa satuya pong gobyerno. Kaya dyan lang po kamo, magpapadagos pa po ang kumusta po, Bishop. Halika't makipagkwentuhan ka na. Kumusta po, Bishop? Kumusta po, Bishop is also brought to you by Bob Marlin Restaurant, Goldprint Publishing House, Starmark Royal, Moraville Hotel and Restaurant, Deca Homes, Ateneo de Naga University. We appeal to our listeners and viewers to support this project. Please send your donation to the Archbishop's residence or the CCCOM office, 473-8483, 472-5665. Kumusta po, Bishop is brought to you by the Archdiocese of Caceres, Caceres Commission on Communications, Caceres Renewal Communities, PBN TV5 DZOK 97.5, GNN Naga Channel 48, 98.3 FM The Mother's Touch, 24K Jewelry and Pawn Shop, FINMA Foundation, University of Northeastern Philippines. Mga tugang saro na naman na edisyon kan programang Kumusta po, Bishop ang sa indong naantabayanan. Bilang sarong laiko, padagos po kitang maglakaw sosog sa satuyang konsyensya, maglakaw na matano sosog sa kabutan kan mahal na Diyos. Napapanahon po para po kita
makisaro sa pangapudan kan sa tuyang simbahan. Sana po, dakol ka mo nga naku ang leksyon, asin inspirasyon, kan sa muyang edisyon ngunya na pagkaaldaw. Salamat po kan sa indong padagos na pagantabay. Ako po si Tess Banyares Delfin. Salamat, Giraray. Dako lang pasalamat na nakabalik Giraray ako di sa programa kay Banantan sa tuyang Arsobispo, sa programa Kumusta ka po, Bishop. Sa kuyang pangadji lang na lugod, bantayan nindo asin magpartisipar kamo sa proseso na ginigibot ta sa pagplano ta para sa mga gigiribuhon kang laiko tanganing magkaigwas sinda ning complete formation asin maisubol ta sinda sa pagpartisipar sa misyon kan sa tuyang simbahan. Salamat po na maimbitaran ako digdi sa programang ini. Sarong orgulyo po sa kuya na maging guest. Bilang sarong laiko, dahil kita magsawa sa pagtabang sa simbahan. Ang mga tugang, dumating na naman po tayo sa pagtatapos ng itong programa, Kamusta po Bishop? Pero hindi ito nagtatapos kayo. Patuloy tayo, araw-araw, dala-dala natin ang diwa ng itong programa, ang pagkakaisa, ang pagtutulungan, ang ating pagtubod at pagkilos natin para sa kabubuti ng ating lipunan at sa itong simbahan. Kaya maraming salamat, Diyos mabulos sa Kamusta sponsor at mag-i-sponsor pa sa itong programa Kamusta po Bishop. We need po mga sponsors para ma-maintain natin ang ating program. So I'm appealing to you po mga listeners na please help us continue our program ng Kamusta po Bishop through your assistance. Maraming po salamat. So muli po, Diyos mabalos. God bless you. At tumasa po kayo na kayo'y nasa aming puso at parati po kayo naming kinakamusta. Diyos mabalos. Till next Sunday. Makipagkwentuhan ka na. Kumusta po, Bishop? Kumusta? Kumusta po, Bishop is also brought to you by Bob Marlin Restaurant, Goldprint Publishing House, Starmark Royal, Moraville Hotel and Restaurant, Deca Homes, Ateneo de Naga University. We appeal to our listeners and viewers to support this project. Please send your donation to the Archbishop's residence or the CCCOM office, 473-8483, 472-5665.